Mga idol at kabayan, good news! Isa sa bagong asset ng Philippine Coast Guard, matagumpay na sinubukan. Ano kaya ito? Aba naman, syempre aalamin natin yan sa vlog episode na ito. Damihan naman ng like, pang pa-good vibes lang. Mabilis lang ito, promise. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang aming YouTube channel. I-hit ang notification bell para kayo ay ma-notify sa mga bago naming mga video uploads. Maraming salamat. Ang Philippine Coast Guard o PCG ay matagumpay na sinubukan ang isa sa dalawang bagong Airbus helicopter, ang H-145 Light Twin Engine Helicopter na mula sa Germany. Ang pagtesting na nasabing H-145 Light Twin Engine Helicopter ay ginanap sa Villamor Air Base kaninang umaga, ika-4 ng Pebrero 2020. Wow, ayos! Mukhang ready na itong dalawang H-145 Light Twin Engine Helicopter para sa kanilang mga tungkulin. Iba talaga pag brand new, may training, mas epektibo pagdating sa kanilang mga misyon. Kayo mga idol at kabayan, nagustuhan nyo ba itong H-145 Light Twin Engine Helicopter ng PCG? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Ang H-145 ay isang 4 na toneladang klase na twin engine helicopter na mayroong mataas na frequency radio, emergency flotation gear, fast trooping, cargo sling, searchlight and electro-optical system upang maisagawa ang mga critical na misyon, kabilang ang paghahanap at pagsagip, medical na paglisan, maritime patrol at pagpapatupad ng batas sa dagat. Ang pagkuha ng nasabing aerial assets ay bahagi ng PCG's Light to Medium Multi-Purpose Twin Engine Helicopter Acquisition Project. Ang mga tauhan ng PCG na namumuno sa pinakabagong mga helicopter ay nagtapos ng kanilang komprehensibong pagsasanay sa Germany noong nakaraang taon. Panoorin natin ang kaunting video ng kauna-unahang paglipad ng isa sa H-145 Light Twin Engine Helicopter na gawa ng bansang Germany. Mga idol at kabayan, sana damihan pa natin ang ating mga air assets, lalong-lalo na pagdating sa pagresponde sa kritikal na mga misyon. Itong dalawang bagong H-145 Light Twin Engine Helicopter ng PCG ay malaking bagay upang matugunan ang kakulangan ng ating bansa pagdating sa emergency aerial response. Maraming salamat, hanggang sa muli, ang inyong tagahatid ng balita at tagapaglingkod. Good News, Philippines. Mabuhay ang Philippine Coast Guard, mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas!